gawa ng ako ang nagagawa, kaya masasabi kong natural ito. Kahit po sabihin hindi naman dito sa bayan ng Liliw, natatakot yung mga tao na bumili. May iba po sa kanila na nagsarado talaga during that time. Maninigis pa ako. Sasampa pa, nakasinelas pa pa. Halimbaga maganda boy. Ako si Alejandro Cometa, 61 ako ngayon. Ako ay bata pa, nagluluto na ng lambanog. Hanggang sa ako'y natutong mga ret, ay hindi na ako naging tapos. Tumulong na ako sa aking magulang. Hanggang sa ako'y nag-asawa, yan ang pinag-aral ko ng aking mga anak. Aba ay sasampa ng alas 7 sa maga, pababa ng alas 10 sa tanghali. Tapos sasampa uli ng mga alas 2. Dalawang sampay na sa maghapon. Tigis na maga, asalin. Tapos pupungusan pa ito ng ganare. Binabawasan na rin ng ganare ng konti. Yan, para tumulo. Pagkatapos niyan, sasalin yun dito sa lagayan. Sinasala para man di mapasama yung mga bulaklak baga. Pag kami nakadalawang puro na rito, pwede na kami magsalang. Tapos luluto kami dito, bubuksan muna yon, aalisin yung laman yung dating laman. Pagkatapos, saka ito, tatakpan. Paglalagay kami ng suka ngayon dito. Ayan, gagatungan namin ng kawayan para siya mag-init. Ito ay pag nag-init na rito, diretso na dito yan. Mainit na. Tutulo na yan. Pag ganyan, diretso. Pag ano yan, pagpapaikot-ikot mo na dito sa ganaring pang are-are. Yan. Are ay, kung tawagan namin ay bituka. Are tanso. Yan, tanso are. Yan. Yan. Yan ay mahaba yan, hanggang dito yan. Para siya lumamig. At pagka yan ay walang tubig, mainit yun, yung lambanog. Tapos, ayan natulo. Ayan. Ito na yung lambanog, sa laan. Ayan. Talagang nakakalungkot po kasi kung kailan po talaga malakas yung maglalambanog, doon po pumutok yung kontrobersiya na nakakalason nung taong 2019. Kahit po sabihin nila na hindi sila guilty, hindi naman sila yon, hindi naman dito sa bayan ng Liliw, pero saan naman nila dadalhin? Base po din po sa inventory po ng Tourism Office at gayon din po sa mga researches po namin, 1908 pa lang po, meron nang nagluluto ng lambanog dito sa amin. Kaya lang po, hindi pa po siya ganong ibinebenta, hindi pa po siya ganong kakilala na industriya. Pero nung pong taong 1990s, doon po nagsimulang nagbebenta na po talaga yung mga tao dito ng lambanog. Meron akong mga similya na niyog na kung tawagin ay golden coconut. Ngayon, nung sila'y mapadami ko, naisipan ko na basta itaniman ko. Pagkatapos ng sinusuka namin, madami na. Eh, ang suka, hindi na mabili. Ganap ako nalutuan na second hand. O, yun lang. Doon nagsimula yung alakang ko. Kaya kasi ako naenggan yung maglutuan, nakikita ko yung iba. Traditional na dito sa Liliw. May nakakapagbenta din naman, pero hindi marami. Kung ano yung kinikita ko, mas malaki ang kanila. Kasi yung kanila, sila labor. Kami ay talagang nawalang sa kung ay
kaya mawalan kami ng kabuhayan. At napending din na aming gawa. Niluluto rin namin, iniipon naman sa bahay. Wala nga, bawal nga daw magbenta. Wala pati nabili. Pag wala kang FDA, bawal ka kumuha ng permit. Kailangan itetest muna. Yung poisonous content niya is yung methanol. Nasabi mga yung linuluto, ibig sabihin yun ay nag-undergo ng distillation. So ang nangyayari sa process na ito, galing sa fermented product merong alcohol, main product. Main alcohol is yung ethanol. Methanol, side product. Then isasalang siya sa distillation. Si ethanol, mas mataas yung kanyang boiling point. Si methanol, lower. So ito is crucial itong information na ito para malaman natin din sa kung bakit nagkakaroon ng lambanog poisoning. So, si methanol ang unang kukulo kasi siya yung mas mababa ang boiling point. Unang kukulo or magta-transform into vapor. Then, so mag-undergo ng condensation. So yung mga first droplets na ma-recover natin. Kaya marami siyang methanol. Ito ang pormerong tulo. Dito, yan ang tinatanggal namin. Madumi ang panare sa pormerong tulo. Sa amin pong part, sa LGU, ay talaga pong nalulungkot po kami noong nangyari po yun. At syempre po, ayan naman po ay natural made yung pong lambanog. Sa dami po ng lumalabas po sa coconut, sa dami ng juices, natambak lang po sila. At yun po, nagkaroon din po ng pagkakataon na ginawa po siyang alcohol naman itong nag-pandemic. Hindi naman siya pure ethyl alcohol, high concentration ethyl alcohol. So from 40%, na-convert natin into around 85 to 89%. And then mag-undergo pa siya ng dilution para maging 70%. Ang kailangan lang naman 60 to 70% yung percent alcohol. Kapag nandun ka sa range na yun, makaka-disinfect yan. Ayun, ito yung ginagamit ng setup. So simple lang siya na distillation equipment. So ito yung drum, dito nilalagay yung raw material, yung lambanog. Yan, kita natin dito sa baba, merong heavy duty burner. Nakakonect siya sa tangke ng LPG. Yan, pinapakuluan siya. Yan yung final product. So dito ko connect, so meron siya naka-attach na container. Hindi ko rin kita kung ano yung actual na process nila. So yung mga possible lang pwede kong masabi sa iyo. So yung unang patak, rich in methanol yan. So kung napahalo siya dun sa finished product na ibinebenta, so yun, so possible na yun ang makalasan. Yung iba naman merong mga nandadaya. Sana wag tayo mabiktima ng gano'n. Sila methanol, inihahalo nila dun sa kanilang mga products ibinebenta nila. Yung kulay nila, di mo rin makikita yung difference eh. Kasi halos magkatulad sila na compound. Tapos yung tama nila, yun nga, parehas alcohol. Kung sa lasa lang yung pagbabasehan sa atamay, hindi natin masyadong mahalata. So hindi natin basta-basta malalaman kung maraming methanol na iniinom natin. Kailangan talaga ay i-test sa laboratory. Nung pong nag-inventory kami, nito lang, siguro po January kami nag-inventory. Meron po kaming 23 na nalaman po namin ng mga backyard businesses na maglalambanog. So, nung inikutan po namin sila, mostly sa kanila is yun pong binabanggit ko na supplier. Supplier lang po ng malalaki at kilalang maglalambanog po dito. So, ayun po, yun ang sa ngayon, 23. Pero mas madami po dati nung wala pa siyang issue ng poisoning.